Guys, magandang morning, magandang hapon man sa inyong lahat. Bali guys, meron tayong i-repair na ref na 2-door. Hindi ko alam kung anong brand to. Anong brand ba to? Ito yung brand niya. Si Phil. So kahapon na-check ko na to kahapon. Ang problema niya, barado yung capillary. So nabuksan ko na tong isa, walang capillary. So dito tayo sa kabila. Bubuksan ko lang tong kabila. Tapos magbubutas tayo kung para doon na natin ilagay yung bagong capillary natin. Okay guys, pause ko lang saglit. Mali guys, nagdugtong tayo dito. Ito guys, sumingaw na siya. Lagyan natin ng preyon yun. Kinat ko yung capillary dito. Lakas oh. Oh, lakas oh. Ibig sabihin, yung bara niya dun sa capillary. So magdudugtong naman tayo dyan. Tapos magbubutas tayo dyan. Ito na guys, nagbutas na kami rito. Bali yung sa likod na lang kami magano. Ayun. Okay? Bali guys, ito na yung connect namin yung capillary papunta na rin sa filter. Tapos dudugtong ko na lang siya rito. Bali guys, itong ating tubo na pula, suction line to. So diretso to sa evaporator. So papakita ko sa inyo kung yung walang bara na capillary. Lagyan natin ng preyon. So yan mapapansin nyo guys, tuloy-tuloy yung baba nya. Saka dito dapat meron siyang hangin dito sa capillary. Meron no. Saka tuloy-tuloy yung baba ng gauge natin. Lakas oh. So guys, kakabit ko lang yung motor. Bali yung ikakabit nating motor ayun. Yan. Pause ko na saglit. A few moments later. Bali yun guys, natagumpay yung gawa namin dito. Yung connection namin dito sa compressor. Ayan. So kinalas namin itong pinaka kabitan ng motor. Ayan, kita nyo kalas. Kinalang namin yung mapgas. Okay, pause ko muna guys. At ibabalik pa namin to. Ito guys, after natin hinangin, leak test muna tayo. Ayan o. So wala naman siyang bula. Wala naman siyang bula guys. Ayan o, wala naman bula. Test na natin. So nasaan ba yun? Okay guys, kahit dito sa so, kailangan mga kahit mga 80 PSI yung pressure niyan para ma-check nyo kung may leak ba o wala.
So ang gagawin ko ngayon guys, next gagawin natin, vacuum na lang tayo. So, naka 15 minutes na tayo ng vacuum mga guys. Gagawin natin, sasara lang natin ito. Ayan. Sarado na. So, after ng pagsara natin, tanggalin lang natin itong pinaka ano niya, compressor. And then magpe-purging tayo para ma-release yung hangin nito, yung nasa loob nito, itong dilaw na hose. Okay guys, pause ko lang saglit. So guys, na-purging ko na. Tapos, sobra na yata ng karga. So meron tayong natitirang, may karga tayong 45 no? Saka natin saksak yung ano, compressor. Ito, saksak ko lang. Ayaw. Ayun. Ito natin. So yun guys, umanda na yung motor. So buksan lang natin to. So mga karga nito guys, mga G's o 8. So pag nag-0 pa yan, ibig sabihin kulang pa yan. Tingnan pa natin. So yun yung connection namin guys. Ito yung motor. So yan, meron na siyang 0 pa. Bali guys, yan yung karga natin, no? Nasa 9. Tapos yung ating amperahe 1.6. Saka ano, mapapansin nyo rito, kakapain nyo lang yung filter. Saka yung mga tubo rito. Pag umiinit yan, okay na yan guys. Malamig na yan sa loob. So maganda yung takbo ng ating motor compressor. Yun, umiinit na siya. Okay guys, tingnan ko yung loob. Okay, medyo malamig na po yung loob. Ayan guys, medyo malamig na po yung loob niyan. So hindi na natin hihintayin yung ilang oras para lumamig siya ng gusto. Hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-subscribe.